What's up mga kabinta? My name is DJ March. Oh no no. Tina pa. Nakayong jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Hello mga kabingka. Yes, no? Welcome po this ating edition na Bot. Okay. Kung wala pa mo nakasubscribe ani, kung bago pa mo sa akong YouTube channel, subscribe lang po kayo mga kabingka, tapos ay po na inyo kalimti ng pislita po ng bell, tapos paki-comment kung namoy mga pa-shoutout, pa-washwat, unsa pa na di ako. So, here we go. So, ang pamagatan sa itong how to eat the biko. How to eat the biko. Kung saan ni pagkaon sa biko, pakita na po mga social. Kabalo mo taran plus coffee king. Ano niya eh? Tani, ha? Tani. Ako nga nag-preaching sa inyong ikoy-koy. Tilawan na to, tilawan. Ano niya eh? Naro, imo niyo, imo. Bot. Lamig kayo diri. Bot. Delicious. Very delicious. Mura kong makapasayaw na. Ako din ko sumayaw. Niya eh? Bot. The film is the great, is the biko, is the great. Mura mo tag-correct anak. Kinikilig ako. Sobrang sarap. Kanisa. Na yung nagsuroy ganina. Pinakalit ba on the spot? 40 pesos with sudlanan na. Lami na di nakamagmahay. Ganani buntag. Mas lami man ang kuan kanang ang biko, pinaka-labes sa biko. Kanang gining mga kanang babahaw na. Diba? Pinaana din kaon. Pinaana. Bot. Kuya kayong biko ba, makaon ka ni kayo. Kiligon ka. Bot.
Ano yan? Grabe. Makasayaw yung ka ba? Ang galing. Galing ko sumaya. Galing ko pumalaw. So, lami tayo. Lagi-laki. Hindi ka magmahal sa kurita. Okay? So, na, hanggang sa muli mga kabingka, no? Kung namoy mga pa-shoutout diha mga kabingka, comment lang ani sa comment box kay para sa sunod ako nga post ako sa YouTube, ma-shoutout ang mga kabingka. So, hanggang sa muli, ito po si DJ March Parias. Yes, no? Pagod ay shoutout din ako ang tanan member po ng Double Mix Club, DJU. Yes, DJ RJ Mantalaba, no, si James Gonzaga, no, Ugarillo, okay, si, Sarpa Village, no, Sarpa Boys, si Eric alias Angkol, si Wex ay siglabay-labay, si George, okay. So kung napa mo mga pa-shoutout ya, comment lang ani para sa sunod nga mga pasabog na mga video diri, ma-shoutout mo mga kabika. Ito po si DJ March Paris.